Hala, pati ito na lang pera ko. Binili ko lang yung ano sa Shopee. Yung order kong bag. Bakit nalaki na tira kong pera? Hindi lang naman yung pinili ko Nakakasya pa ba ito sa susunod yung sweldo? Kaso na. Ilista ko nga. Hello, oo nga. Bilis naman pa uwa ko. Hala, ito na lang pera ko. Relate ka ba sa mga sinabi ko kanina? Yung bigla-bigla na lang naglalaho yung pera mo nang hindi mo namamalayan. Yung pala, bili ka ng bili, add to cart ka ng add to cart, nang hindi naman pala nakabudget yung pera mo. Yung pagkasweldo mo, one day billionaire ka. Akala mo naman napakalaki ng sweldo mo. Isang ganun lang, wala na agad. Gusto mo ba makakuha ng tips para makatipid? If you wanna know more, just keep on watching. Hi Chummies! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, kayo ang nag-decide kung ano ang ating topic for this vlog. And walang iba kundi ang Tipid Tips. Ayan, thank you sa mga nag-vote sa poll last time sa aking page. And without further ado, let's get started! So mga chums, naglista ko sa aking phone ng mga tips para hindi ko makalimutan yung mga sasabihin ko and smooth lang yung flow ng video na ito. So first, sa pag-shopping. Most of us tends to buy the things we see first. Pagdating sa grocery, ay gusto ko nito, ay gusto ko niyan, dampot dito, dampot dyan. So, hindi ganun mga chums. Kailangan, unang-una, meron tayong grocery list bago tayo umalis ng bahay. I-check muna natin kung ano yung mga wala na tayo necessities. Unang-una necessities bago ang mga wants. So, ano nga ba yung mga necessities? Mga shampoo, conditioner, sabon, ganyan. Yun muna yung unahin natin. Next, when it comes to checking mga bagay-bagay, is buy one, take one. Unang-una yung titignan kung may mga buy one, take one kasi mas makakamura kayo doon kesa pa single-single lang. For example, toothpaste. Yan, palagi yung nag-buy one, take one. O di kaya naman is naka-promo na siya sa isang pack na dalawa na agad. Sabon din, ganyan. Kaya yun yung mas i-look nyo first pag kayo ay nag-grocery. Kasi meron na kayong stock nun na good for ilang months, 'di ba? So hindi na kayo pabalik-balik ng grocery o kaya bibili sa tindahan. Kasi mas makakamahal kayo kung sa tindahan. Kasi nga, may tubo na yon pagka doon kayo bumili. Kaya mas cheaper pag sa grocery kayo bibili. Next, pag bibili tayo ng mga products, meron naman mga alternatives na mas mura. For example, sa gatas, yung Alaska Red, tsaka yung Alaska na Yellow. Sa pagkakaalam ko, ang difference lang niya is full yung milk niya nung red, kasi sa yellow. Pero same lang naman ng lasa. And, ayun, mas mura kasi yung yellow, kaya yun mas binibili din namin. So, yun, compare lang naman kung may alternatives yung product na bibilin nyo, pwedeng yung mas mura na lang. So, mas makakatipid kayo, diba? Next naman is, pag magbabayad na kayo, mas okay yung cash kaysa siguro sa i-card nyo, credit card. May tubo sa credit card. So, ayun. Mas okay na cash siya. Kasi mas budgeted mo pag cash.
Tapos, most of us naman sa atin, meron mga rewards card. Ayan. Mas maganda mag-avail ng rewards card, lalo kung palagi ka naman bumibili dun sa shop na yon. For example, SM Advantage card, o kaya yung BDO Rewards, ganyan. Or ako, for example, sa 7-Eleven, yung click na card. Ayan. Tapos, yung rewards na yan, may mga points ka na maiipon na pwede mong gamitin sa yung next purchase. So, advantage yun para sa mga, sa atin, mga consumers. Also, much better kung may mga makikita ka na 10% off, ganyan, 15% off. Pero dapat, yung nasa list mo pa rin. Dapat pasok pa rin sa list mo. I mean, sa grocery list mo, yung mga binibili mo na yon. Kasi, pag hindi mo sinunod yun, edi para saan pa yung pagtitipid mo, di ba? Ano yun, niloloko mo lang sarili mo. Niloko ka na nga niya, lolokohin mo pa sarili mo. Ano na, guys? Tapos, eto, never ever shop when you're hungry. Kasi, aminin nyo yun, mga girls, mga ladies, pagka tayo ay may buwanang dalaw, we tend to crave more. So, kung ano yung makita natin na gusto natin, kuha lang, yan. Kaya, wag na wag. Kasi sirang-sira ang budget mo dyan, mga momshi. So, ayun. Focus ka lang dun sa nilista mong grocery list mo. Another thing is, always buy on bulk. For example, yung malaking alcohol. Kasi, mas makakatipid kapag yun yung binili mo. Why? Kasi, for example, nakabili ka ng maliliit na alcohol before. So, pwede mo na siyang gawing refillable nung malaki mong nabili. So, yung price ng maliit na yon, i-times mo siya sa ilang beses mo siyang bibilihin kung hindi ka bibili ng malaki. So, lalagpas na. Lalagpas na yun sa price ng malaki. Kaya, mas makakatipid ka. For example naman, mga chance meron kayong kasamang mamili ng grocery, and yun nga, may nakita kayong buy one, take one. Pwede naman mga chance na maghati kayo and isa lang talaga yung bibilhin nyo. Kasi pwede naman split yung payment. So, mas makakamura pa rin kayo pagka ganon. Next mga chances, bumili kayo ng grocery nyo na good for 2 weeks. So, why good for 2 weeks? Kasi ang sweldo ay every 2 weeks. That is 15th or 30th of the month, or 10th and 20th of the month. Depende sa company na pinapasukan nyo. So, yun. Buy groceries every 2 weeks. Nasasapat lang doon para alam nyo yung budget nyo. And aside from every quincenas yung inyong sweldo is mas makakatipid kayo kasi hindi kayo pabili-bili sa tindahan. For example, bibili ka ng isang pack ng Ribisco sa grocery. So, ilan yung laman nun? Mga 10 pieces. Eh, kung bibili ka everyday sa tindahan nun, magkano na yung aabutin mo? So, mas mahal, diba? So, ayan, mas makakatipid kapag, ayan, para na rin siyang bulk, ganun. Next is, pagdating sa household, naman, na tipid tips. For example, ito yung madalas na ginagawa ng inyong magulang. Pagka nagtitipid ng dishwashing liquid, pinaghahalo yung dishwashing liquid tsaka yung water. Or kung ayaw nyo naman ng ganon na way, pwede naman na ilipat nyo yung dishwashing liquid dun sa bottle or sa lalagyanan na may pump para mas tansyado yung pagkakalabas nung liquid dun sa bottle. Kasi
kung overflowing yung pagkakalagay nyo nung dishwashing liquid dun sa sponge, sayang, 'di ba? And mas marami yung mababawas agad. So, kung multi-pump siya, mas tansyado yung labas ng product. So, yun. Change of containers ng mga items. For example, katulad nga nung sinabi ko kanina sa alcohol, yung ganito. Mas okay kung sa ganitong refillable nyo ilalagay yung alcohol nyo kasi mas tansyado yung labas ng alcohol dito kaysa sa yung hindi the spray. So, yun. And environmental friendly siya kasi pwede mo nga siyang gamitin multiple times kasi nga reusable yung mga ganito. Diba? So, makakatulong tayo sa Mother Earth. Next naman, pagdating sa water consumption, yung last rinse, pwede nyo siyang i-save up para panglinis ng banyo. So, 2-in-1 na yung nagawa nyo. Nakapaglaba na kayo, nakapaglinis pa kayo ng toilet. Next naman is, pag nagsasaing, yung pinaghugasan ng sinaing, pwede nyo siyang itabi and then gamitin nyo sa inyong mga plants. Plantita. So, ayun. Pwede nyo siyang ilagay sa spray para spray nyo dun sa inyong plants kasi mas maraming nutrients yung pinaghugasan na bigas. So, next is pag umuulan. Syempre pag umuulan, malakas yung daloy ng tubig, lalo na sa downspout. Sa water spout. So, kung natatanggal naman yung water spout nyo or pwede nyo lagyan yung ilalim ng water spout ng batcha, ganyan. Kasi pwede nyo naman siyang panglinis ng garahe, ganyan. Ito pa mga chums, isa pang tipid tips pag nagluluto naman. Pag hindi pa naman ganun ka-dark yung kulay ng oil, pinagprituhan ninyo, huwag yung itapon muna. Pwede pa siyang gamitin ulit. So, kung pritong isda din syempre, para hindi maghalo-halo yung lasa kasi sumasama pa rin yung lasa dun sa mantika. Syempre, kumakatas siya, diba? Next naman is para sa mga estudyanteng naka-dorm. So, ako before naranasan ko naman mag-dorm for 4 years. Kasama naman ang aking kapatid at ang aking hipag. Kung malapit lang naman yung dorm nyo or yung apartment na tinutuluyan nyo sa inyong school, better to walk than ride a pedicab. Huwag ka mag-inarte best, maglakad-lakad ka rin ng pagpawisan ka naman. At nang maarawan ka naman. So, yun. Maglakad ka, naka-exercise ka pa. Next, kung yun nga, malapit lang naman, walking distance lang, pagka lunch break, pwede kang umuwi sa inyo at dun ka kumain para yung baon mo, ma-save up mo pa. As much as possible, kung pwede naman kayo magbaon na rin kayo. Kasi, ano naman ngayon kung magbaon kayo ng college na kayo, diba? So, I guess that's it mga chums. Hope may natutunan kayo a thing or two sa tipid tips na to. And, sa lahat ng na-mention ko kanina na mga tipid tips, kung hindi mo naman gagawin or i-apply sa sarili mo, kung wala kang disiplina, baliwala rin lahat ng sinabi ko. Nasa sayo na yan. Kung lolokohin mo yung sarili mo, it all depends to you mga chums. It all depends to you kung magtitipid ka or hindi. And one more thing mga chums, alam ko one click away lang sa ating mga smartphone, yung Shopee, Lazada, Beauty Manila, and so much more na online shopping applications. So, kung magpapatempt kayo ng magpapatempt na mag-add to cart dyan, is wala din. And alam ko mga chums, I'm guilty sa mga lahat na nagsusulputan na online food business.
Kasi nakakatakam naman talaga mga chums. So, iwasan din natin magtititingin sa Facebook. Kasi temptation yun. And the more you crave, the more you are tempted to click na magtanong kung how much and mag-purchase na wala naman sa budget nyo. So, ayun. Disiplina ng mga chunks. Again, it all depends to you kung magtitipid ka or gagastusin mo lang yung pera mo. Gagastusin. Pwede po naman ibili or much better i-save for the next time para sakali may pang emergency ka. And again, thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye!